For today's video ay magluluto na naman tayo ng gulay. Tadaan! Kung kapusin ako sa oras, hindi na ako magluluto ng lumpia. Ilumpia ko sana ito. Lumpiang ampalaya. Diba? Ampalaya with egg tayo for today's video. Wait. Hindi pa kasi ako nakapaghiwa. Pag-chop-chop na ng gulay. Tinamad akong magkuha ng kutsara kasi kutsara lang sana. Madali lang ito. Kunin ang mga buto-butong. Second, kunti na lang natira sa amin kasi pinamigay ng aking husband. At saka bininta din naman ang ampalaya. Kumain ka ng gulay kasi mo sa today's video. Gulay for you. Okay. Tapos ko na rin naman itong hinugasan ni chop-chopin na natin ito ng madalian. Sabay na natin yung dalawa para madali na siyang matapos natin. Tsaka careful mag-cut dito baka mag-cut yung kamay natin. One eternity later. Tadaan! Nahiwa ko ng hatang ampalaya. Palaya po ito sa amin sa Bisaya. Let's go, this! Let's go! Magluluto tayo ng ampalaya with egg. Let's go. Painitin ang kawali. Tingnan init at pamigyan natin yung egg. Dahil wala na naman ating palayok, dahil kinuha na naman ni Bia, ayun si Bia gusto din niyang magluto. Ayan, kinuha niya yung palayok natin. Ito na lang gamitin natin. Garlic. Wait na ka pa, so lagi ka rin na, kaya ka na. Isa ang palaya. Lagyan ko lang siya ng water. Binabad ko siya sa water para hindi siya gaano mapait. Higyan natin ng egg. Saka mekos natin para makakain na tayo. Higyan natin ang magiging resulta. Please like, share, and comment. And please subscribe to our YouTube channel.